Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nagkaroon ng reunion ang pinakamatangkad na living man at pinakamaliit na tao sa buong mundo. Ito'y ayon sa Guinness World Records. Nagtagpong muli ang landas ni Sultan Kosen ng Turkey na may taas na 8 feet at 2.8 inches tall. At ang Indiana na si Jyoti Amge na may height na 2 feet at 7 inches tall. Halos nasa tuhod lamang si Jyoti ni Sultan. Sa post ni Jyoti sa social media, ang sabi pa niya in English, "Good friends make great memories." Nakakatuwang tignan dahil halos kayang pumasok ni Jyoti sa loob ng sapatos ni Sultan Kosen. Ang huling tagpo nila ay 6 na taon nang nakaraan sa Egypt at ngayon ay nagkaroon ng bagong proyekto sa Amerika, ang pinakamatangkad at pinakamaliit na tao sa buong mundo. Ikaw, kabisyo, anong gusto mo? Malaki o maliit? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, malaki. Paano to sa akin? Basic lang. Ay, morning, guys! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Adlang Miyerkules, pizza 20 na sa bulan sa Marso tuwing 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niya na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Ay, sama rin ang hata-hata tita sa balat ng radyo. Best news mula sa team ng MBC2. Thank you! From Cavite, Tanya. Bacoor pala. Bacoor, Cavite. Tanya Chinita. Dito mo'y mestiza na chinita. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Dagang salamat! Well, good morning po sa lahat. Kailangan pa bang i-memorize Basic, yan? Dax basic. ako, Dax. Doon ako sa Dax. Juts Pass na lang juts, ako eh. pass. Juts lang ako eh. Kaya nga hindi tayo bagay. Juts, Mangkanon. pero... Kasi ibig sabihin, pag pinatos kita, pineperahan lang kita. Sanay na ako. Hoy, pero kumpiyansa ka Pero sa Dax, Juts. yung pinaka Bakit mo. mga doon? Anong meron sa Juts? Yung mga Juts, di ba? Kay balahibo nga ng manok, nakakakiliti. Hoy, hindi Pasabalahibo. Ay, nako, nakikita mo naman yung pinakamatangka. Grabe, no? Grabe, ang taas. Paano Ilan nga kayo? yun? 8 feet, 8. 2.8 inches. Sino pinakamatangkad nating local basketball Sa player ngayon, na matangkad? si Kai Soto. Kai, ilan, Si anong Kai ngayon? nasa Ang tangkad? 7'2", 7'1", si Kai Soto. Eh kung 8 feet ka, pero hindi naman naglalaro to si Sultan Kosen sa Oo. sa NBA. Kasi nga, yung hindi na niya kaya suportahan ng katawan Yes. yung ano niya, Oo. yung height niya. Dahil, Correct. ano yan, meron siyang hormonal imbalance. Yan, kaya matangkad. Giantism. Giant siya. Oo. Kaya siya giant, yung higante. It reminds me of Goliath in the Bible, di ba? Moises, pasok. Ako, si Goliath. Anong height ni Goliath, Mang Kanor? Ang height ni Goliath? Siya ay 9 feet
9 feet, 9 inches. 9'9". 9'9". So malapit na si etong... Si Sultan Kusen. Oo, si Sultan. Laki ni Gulayat. Diba? 9'9" si Goliath sa Bible. Dax ka talaga si Gulayat. Pag matangkad ba, Mang Kanor, ibig sabihin Dax din? Ay, hindi totoo yan. Paano mo nalaman? Ikaw magpapatunay niyan. Kailangan pa makimemorize yan. Hindi porke matangkad ka, basketball player ka, Dax ka. Hindi. Nasa DJ and True Love. Ay, naku, sinasabi ko. Second demotion! Si Jote Amge naman, isang babae from India. Siya naman yung pinakamaliit. Imagine, 2.7 inches lang. Diba? 2 feet and 7 inches. Dalawang ruler, diba? Plus 0.7. Oo, 0.7. Kasya nga sa shoes ni Sultan. Oo, kasi pwede niyang gawing car yung shoes ni Sultan. Diba? So, gano'n naman kaliit ito si Jote Meron naman Amge. siyang dwarfism naman. Yun naman yung naging sakit niya. Kaya siya ganun siya kaliit. Pero kahit ganun pa man, kahit sa tingin ng iba ay isa itong kamangha-mangha, although sa tingin naman ng iba ito ay isang uri ng kapansanan, pero hindi ito nagpapigil sa dalawa. Tignan mo naman na naging world record holder sila. Yes. At the same time, yun, yung popularity nila, di ba? Yan, famous sila. Yung naging famous. May jowa famous kaya sila. yan? Yung higante. Yung Duwende. Yung duwende. Depende Sa siguro. bagay, sabi nga ni Mang Kanor, yung ang ano na naman? Ano? Sige, ano? Yung ang guard, babaero. Ano pa yung duwende? O yun na nga eh. Uy, in fairness, grabe. Dumadakdak sa ring. Yung higante! Yung duwende. Pero nasa yun nasa ibabaw ng punso, di ba? Yung duwende? Yung higante. Sa buntod, tawag sa amo na buntod. Buntod yung punso. Parang Pero bawal mo ihian yan, mamalasing ka. Yung duwende? Yung higante. Bawal talaga. Oo, di ba? Baka masipa ka yan, di layo ng liliparin Ng higante. mo. Hindi, ng duwende. Ay. Sabi niya, Hello! Magandang umaga! sabi niya, Sabi ng duwende. sabi ng higante, Si Tracy. Ang laki ng sapatos eh! nung higante, Duwende. may suit-suit pa na yung hat. Diba? Yung Santa. At Santa hat, di ba? Parang Yung Santa hat. duwende. Di yung higante. Laging walang damit yan eh. Kasi nga walang kasya sa kanya eh. Sobrang laki niya. Yung higante? Yung duwende. Ginawa mo pang bold star. Yun yung higante. Yung hindi. Pag nagpakita daw yan sa'yo, ibig sabihin gusto niya makipaglaro. Yung duwende? Yung higante. Ay. Madalas talaga basketball player yan eh, no? Basta higante. Yung duwende. Point guard. Bugs! Alam mo, okay na sana. Maniwala na sana. Pero lang, Bogs. Ano klase basketball yan? Nagdadang eh. Bugs! Ay, yung higante. Yung duwende. Yung duwende. Pero ayoko sa mga ganyan kasi nagkajowa na ako ng ganyan eh. Gusto ko yung Na player? na duwende. Ayoko sa mga duwende. Gusto ko na ng Gusto ko na Sabihin mo, Gusto ko na ng magaling mag-shoot Na higante. na duwende. Kasama niya Encantada. Kasama ng duwende? Kasama ng higante. Wow. Sila pala, ng Encantada, Sila ng duwende? ng higante. Wow, sana all. Napaiyak yung Encantada. Ang Dax! Ang Dax Mars! Ang tax ng higante? Nanuwin! Good morning! Ay, wag kalimutan ha! Hanggang mamaya pa po
Sa Friday po ang ating Biro Ka-Challenge! Dan po yan sa may... Kapag sa Marikina. Kasama niyo po ang Uncle Dagol and Tita Tanya Chinita. Alas 6 ng hapon, kita tayo dyan. Bonding and inuman. Ayan. Bonding tayo. Opo, huwag kalimutan ha. Of course. Of course! Ito pala na public service lang. Last day po ng LTOPF o License to Own and Possess Firearms Caravan sa 3rd floor po ng City Government of Bacoor mula alas 9 hanggang alas 2 ng hapon. Last day po today. Magdala lang kayo ng National Police Clearance, black ball pen, pencil, and 2x2 picture. Last day po today from Boyfriend Lawrence. Hi, Boyfriend! Morning! Mababalik tayo dito lang sa station number 1 po ang 90.7 Love Radio! Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!